Kinumpirma ni Aza Bian na patay na si Jovelyn Galieno. Ito ay sa pamamagitan ng kanyang post sa FB. Confirm, patay na po si Jovelin Galieno. Kahit ako ay nalungkot at nabigla. Antayin na lang natin matapos ang kaso na at nalalapit na. Naiintindihan ng mga netizens na nalungkot ka sa bagay na ito, Ace Abian. Pero sa post mo na sigurado, e eh bakit na paghahalata na may alam ka na wala na siya? Wala ka nga bang alam o nagmama ang maangan ka lang para mapagtakpan ang iyong ginawa? Ace Abian, hindi kayang pagtakpan ng kasinungalingan ang isa pang kasinungalingan. Kahit ibandera mo pa kung gaano kayo kasweet ng partner mo, hindi ibig sabihin na wala ka ng pagnanasa sa iba. At yan ay napatunayan na sa mga comments mo sa mga posts ni Jovelyn Galieno. Alam mong POI ka as Personator Rafi Tulfo, bakit hindi ka makipag-cooperate sa kanila para malinawan naman ang side mo? Prove that you are innocent prove na walang malis ang paghanga mo sa dalaga. Mga palawenyos at buong bayan ay kinukuyog ka. Being a professor or an educated man, you know your limitations. Pero kung aminin mo na nagmahal ka lang, so be it at least maliwanag na. Clean your name. Yan ang buod ng mga saloobin ng mga netizens patungkol kay Ace Abian. Ayon kay Bylabs Abdullah Dizon, Paano nyo nasabing patay na si Jovelin sir? Maraming nakakaramdam na buhay pa si Jovelin. Dahil sa kalansay pa lang, siguro nasa 16 to 17 years na namatay ang nagmamayari ng kalansay na yon dahil ang kinis na ang tao pag namatay, yan ang utak at ngipin, hindi yan agad-agad mawala mas lalo na kung two weeks lang. Sa lugar namin, mga bangkay nakalibing pa, pag nakalibing na ang bangkay, paniguradong inuood na yan. Pero hindi pa rin nauubos ang laman ng katawan. E years ago na yon, hindi na ilibing, naging kalansay na. Malaking kalokohan, kasinungalingan. Kahit kakainin pa man ng anumang hayop yon, hindi basta-basta maaalis ang utak niya at ngipin dahil hindi na yan makain ng hayop. Ngipin niya at isa pa, pag ganun man, kinain ng hayop laman ng katawan niya, aaring ibang buto ng katawan ay mawawala na doon at yung mga gamit niya ay di, or ano man doon, may masisira dahil araw at ulan na. Sa aking manonood, muli ko pong ibalik ang screenshot na ito. Ayon sa kachat ni Aisabian, nag-reply siya sa unang message na wag ka maingay ha. Oy, oo, ako bahala. Sabi ni Abian, wag na pare, video call, sana makita mo siya. At sa kachat niya, paano ba yan, walang mess, sayang. Punta kaya ako dyan pre, tas pwede ko siyang tikman. Picture mo kasi mukha niya pre, baka makita pa tayo dito eh.